Yan na. Lagi edad mo gani? 8. 7. Hello guys, this is Eric Kilot of Vigo City. Dagodotso Milano Philippines, welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino hilot guys. Welcome po. Ayan, hello po sa labi na sa first viewer na po karon. Sa karon na nakakita sa hilot po karon guys. 7 years old baby. 7 years old di ubo, grabe yung utoy. No? Paka-paka ng yung ubo niya na nalisa pag yun. Anak day ka oh? No? Kung anak. No? Nagkakilpo po siya guys at nagabangan ko eh. Isa kasi mana na ng hutoy ug ubo, uy ayo-ayo. So shout out po sa lahat ng viewers. So, shout out po sa kuang top 5 countries viewers: Saudi Arabia, India, in the United States, Indonesia, Philippines. Thank you so much sa lahat ng mga OFW guys. Kita nga lang. Wala po sounds. Wala pong babae na ko na. Kaya ko na. Hindi ko mag-inis. Buti ba? Okay? Kasi kami nakapupusok mo mo din dito. Tanya. Ano ba? Gila pangalan mo?
Siya yun lagi dito. Panera, piputan na tapiting. Ang himo na kong 1 minute. Asa na na-video ko na sa ikon. 10 minutes, 30 minutes. Pwede i-click na ko na ng 30 minutes. Dali naman kayo. Isa to? Black? Isa to? Isa to yung inog? Black? Dirty? Isa to? Brownies? Brownies na yung inog. Ano lang sa James? Si Jim yung Japonin ako nga. Jeans. Si Jim. Si Jim yung Japonin ako nga. Hindi ka to. Wala, ito mo. Pinabalik. Ito din mo. Tututuyak pa. Tututuyak. Mana kita pumilo tadi tututuyak ba dito sa Rojas. Lagi na siya pinjat eh. So, kumain ka ba? Itong gamay ko dito, no? Ito, ganyan na. Kaak.
kulang ang kulang sa kainit. Ano madong? Ano man? Di man to kunang kanang kunang kulang gid sa kamay ba. Kaya laban yung monitor nga di mo pagod. So, Madong. bubo kaya na din. Bubo. Hindi na ko ano. Lagi hindi mo. Lagi wala. Yung mata ko kala stress ka pa na mata ko siya. Ay, di ba? Oh, ay. Oh, meron si Kato. Suka na ba din mo? Wala mo na lang. Lagi nagibutang man. Ya. Ya mo ganda. Nagbibigat mga akwa lang man. Oh. Oo. Iya na. Ano na lang ito? Lagi ko. Ano ka na bumimigas? Oo. Ano ka na alam mo eh? Ano lagi? Hindi ko naganding. Wala ko gusto. Ay, kada ka lang din. Oo. Ano man din? Dito ka magbangko. Napa madali ka? Napa bang? Oo.
Yan din.